Good morning, babe. Good morning, everyone. What are we doing? It's Friday cleanup day. Friday, guys. Hindi siya pumasok. Maglilinis siya. Linisin niya yung garage namin. Ito yung, sobrang mahilig ako maglinis sa bahay, diba? Pero dito sa garage, hindi talaga. Ganito na to, nung pagdating ko sa buhay niya. Ngayon lang niya lang lilinisin. So, i-empty niya lang yan. Meron kaming dito rug. Yung rug namin sa loob, nilagay namin dito. Pinalitan namin yung old rug kasi meron siyang rug dito. Kaya meron siyang ganyan. Pero yan, nalabas na niya. Ayan, guys. Sorry? Got shelves in the boot. You got shelves? Yeah. So, lalagyan niya yun ng shelves dyan, guys, after niya linisin. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Linis na, oh. Ibang-iba sa kanina. Linis na. O, diba? Tapos, lalagyan ng shelving yan dyan. So, yung mga ikikip namin, like, ito kasi yung mga laman dyan. Yung mga tiles. Mga ganyan ba? Tapos, yung mga kagamitan. Pintura. Chill lang palit. Wala akong ginagawa. Nakatingin lang sa kanya. Supervise ba? Ganun ba? Nihintay ko na, kunin niya yung shelves. Yung kailangan ko lang naman gawin, mag-edit ng thumbnail Kasi nung sinabi niya na hindi siya mag-work ng Friday, sabi ko, sige, tapusin ko na lahat ng kailangan ko tapusin para, masamahan ko siya ba? Char talaga yung kanyang shorts. Bumababa. Kasi maluwag. Wow! Sorry? The vacuum is between those things there. Okay. I'll get it. Do you have another connection for you? I'll get the box. I can do that. Are you finished there or not yet? I can tidy up a bit of yours. Hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Is that high? Like that price? It is. For that? Is it so it's higher than that shelf there? Yes. 100% higher? Let's Yeah. have a look parallel. Yeah, sorry. You need me. No. I don't need you. Do you like doing this? Yes. Alright. Can make me. I was going to do this once. Yeah. I don't need you, my love. Right, big man. You're the man. I'm the man. You do it. Ano, panday, Rob? Okay, huh? Panday. Ang ganda ng kulay. Pasok na pasok sa aesthetic ng aming bahay. Kind of like grayish, yeah? You have to have the walls. Yeah, it is. Parang same color ng wall namin. Getting dirty, people. All good? Take a photo shot. Tapos na, guys. Picturean niya daw. Pakita niya kay mama niya.
Pero tapos na! Yay! And nandyan yung rug namin na nandun sa sala noon. O, diba? Bongga. Happy? Yeah, it was good already there. 2:30 already. That's a cup I got. $2. But you know, it's got all characters, Spider-Man, all that. Yeah. That's what I got for Hugo, $2. Cheap! Makabili siya ganito para na kay Eli yan, para kay Hugo. Just leave it here? Yeah. Okay. Alis kami, guys! Agay! Inedit ko yung, itong vlog na to, inedit ko kanina. Kasi inisip ko Sabado bukas. Para at least ba, hindi na ganun ka dami yung gagawin ko. Habang nag-edit ako, sabi ni Dad, tara, saan tayo pupunta? Sabi niya, labas tayo. Sabi ko, ano ba yan? Ganda na ng garage! Woo! Ay, wait! I need to replace my battery! Wata ka dara! Nag-blink na kayo, guys. Naghihingalo na kayo. So, punta kami shops, guys. Bili lang siya ng pang-dinner niya. Alis to mamaya eh. Oh, wait. So, you're having dinner at home? Yeah. So, what are you gonna do outside then? Just drinks? Just get some drinks. Okay. Ano siya, may boys night sila. So, pupunta siya sa Not pub. really even boys, night, just a couple drinks. Not a big night. Yeah, are you gonna go to a pub? Yes. Yeah. So, bibili kami ng pang-dinner niya mamaya. At least, ano na siya, diba? Dito siya magdi-dinner. So, kitong-kito pa din. Stop lang kami sa post office. May package ako, guys. Kunin ko lang saglit. 2070. There's 2, babe. Two? Yep. You're expecting 3? Yeah, I think the other one will have 2 packages. Yeah, how are you? Good, Thank you, babe. Dito kami sa Kmart, guys. I haven't got any more of these. No? Do you wanna ask them? Do you wanna get this one instead? No? Ito yung hinahanap namin yan. Para pang ano. Para makompleto na yung gift ni Eli. Kaya lang hindi siya nag-work. Ito na lang natira. Gusto niya talaga to eh. Ayaw niya to. Gumana ko, gumagalaw. This is not working as well. Can you press the button of the other one, please? There you go. Yan siya, guys. Gumagalaw, kaya lang ito sira. Siya na lang mag-isa. Natira. Whatever that about. May mga nahanap akong damit. Ayan, para kay Mama Lu. Ang ganda na selection nila ng mga damit pang summer, pang Vora. Gusto namin bilhin to, guys. Pamigay sa mga bata ba? $1 lang siya, isang supot $1. May mga natapon, oh. May isang dalawa na lang natira. How many do you have yet? Tapos we can get this as well, babe. Like candy canes. Nagputol-putol naman to. Ay, hindi pa. Yeah, putol man yung iba, babe. Should we get candy canes? How many do you have there? I think there's 18 or 19 there. Did you count? Yeah, got around about 19. Ay, ayusin mo, babe. Baka mga hulog ang uban. Alright, get some candy canes. Okay, get this. Get this whole box. Sige ha. Ito guys, $1 lang. Ano siya, oh? What do you call this? Advent calendar na mga chocolate. Hindi siya like kagandahang chocolate, pero it would be fun. Para i-open ng mga bata. Ayaw ni Dan. You don't want that? Tsaka daw. Sige na? Are we good? Okay. If you have a Flybuys card, please scan it now. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. That's skinny now. Yeah, that looks it's good. I like it. It's skinny. Dito kami sa Kohl's, guys. You got 2? Good job. And then, salmon? Mushroom, guys. Vlog pa more.
Babe, vlog pa more? Yep. Mushroom. Sorry, my love. There you go. That'll do. Tapos may spinach. Okay. We're finally home. Finally. Nagpunta kami sa ano, guys? Vietnamese restaurant na malapit sa amin. Ha? Hopefully they're good. Bumili ako nito. Sabi ko pang dinner ko ba. Sobrang tagal namin talaga dun. Siguro umabot kami ng 1 oras para dito. Ang bait-bait ni ate sobra. Bagong open yung ano ba, Vietnamese. Hindi naman siya Vietnamese restaurant. It's not like a restaurant. It's a takeaway place. Oh, takeaway shop, guys. Ano, gusto ko lang siya i-check kung anong meron sila. So, meron silang Vietnamese coffee. Kaya lang hindi ako bumili ng Vietnamese coffee. Si Dan bumili. Ano lang ako, tikim lang ako ng konting-konti lang. Kasi, hapon na baka hindi tayo makatulog. Anyway, hindi sana ako bibili. Pero siya, mabait siya ba? Sabi niya, wala na kaming available. Pero, kung gusto mo gagawan kita ng rolls na pork. So, sabi ko, sige. Ginawa niya ako. Actually, iba yung gumawa. Yung first na gawa, sabi niya, no, I'm not selling you this kasi daw, yung pork daw tsaka. So, inulit niya. As in, mga 1 oras kami dun, guys. Ang tagal. Sabi ni Dan, better be good. Meron talaga nakapasok na langaw, babe. Meron na naman nakapasok na langaw. Kanina, nung naglilinis kami sa garage, sabi Okay, fly? yeah, there's a fly there, sa ating exhaust. Where? There's exhaust fan, the glass. Ay, wait na! Ito na naman siya. Ayaw sabihin kaya, I'm gonna eat, babe. Ay, nako. Grabe pa naman yan mag-spray. Babe, it's alright. I'll take care of it. Ayaw, babe. Magmamaon man ta. You never kill it. Uy, I killed the big one, uy. No, you didn't. Yes, I did. And then, yung sauce na pinili ko is fish sauce. Kasi sabi niya, ito na yung usually kinakain nila with the cold roll. Mamaya ko na yan kainin kasi naglalaway na tuloy ako. Mamaya ko na yan kakainin kasi dinner ko to eh. Yung dinner ni Dan Salmon, yan yung dinner ko. I-haul natin yung mga nabili ko. Mag-haul tayo saglit. Wait, ito mga curries to galing. Mamaya na yan. Mamaya na itong mga boxes galing PO Box. Unahin natin yung yung nabili namin sa Kmart. At saka sa Kohl's na din pala ito. Oh yeah. Nakita nyo na nabili namin sa Kohl's. Ano lang naman yun? Dinner at saka breakfast ni Dan bukas. Magsha-shopping pa kami this weekend para for the whole week. Tapos para din sa party na sa Sabado na, guys. Okay, so sa Kmart, ito, excited ako dito. Bumili kami ng mga ganito para pamigay namin sa mga bata na maglalaro sa computer shop. Pag nandun si Dan, mahilig talaga kasi siya magbigay-bigay. Noon, yung mga binibigay niya is yung mga like pera para ihulog nila sa computer shop. Ngayon, at least meron na din ganito, diba? Para sa mga bata. So, bumili ka, tago $1 lang naman siya eh. Ayan. Tago $1 to lahat. Bumili kami iba-ibang klase. Ayan. Sana maraming magkaruling sa atin. Kasi last time nung nandun si Dan, wala masyadong nagkakaruling. Sana may mga ruling. Kasi gustong-gusto niya kapag may nangangaruling. Bumili din kami nito, banana boat na, yung spray na SPF 50+. Hala babe, isa lang yung plus nito. And then mga damit! Ang ganda ng mga selection nila. Bagong labas yung mga naka-sale nila. And, ang gaganda, ito para kay mama. Lahat ng damit na nabili ko para kay mama. Maganda to, guys. From, anong original price? $12, $6 na lang. O, diba, pang Boracay? Maganda siya. Size 6 to 8 yung kinuha ko. So, kasya kay mama yan. Ito, maganda din to. Pang Simba. Size 6. So, from 12, $4 na lang, guys. O, diba? Meron siyang maganda din to. Tapos, mag-jeans ka lang. And then, bumili kami ng socks. Ito, tag pa $5 each. Para kay mama. Ito naka-sale. Tag, na lang siya? $2.50 na lang siya. From, $9 ata to. Yeah, $9. From $9, $2.50 na lang. O, diba? Pwede na yan pang Boracay, guys. Tsaka ito din, $2.50 na lang din. Oh, diba? Kasya kay mama yan. Ang Boracay, ito maganda to. Pwede ito pang Simba. From 15, $4
$2.50 na lang. Maganda to siya, oh. Ayan. O, diba? May patay-tay sa baba. Maganda to. Pwede to pang simba. Tapos, ano siya? Meron siyang parang snap closure dyan sa harap. So, hindi mo na kailangan magsuot ng bralette or like, alam mo yun, bando sa loob. Maganda to. Ganda pa ng tela. And then, bumili kami lahat ng naka-display doon na ganito. Kinuha namin. So, sabi ni Dan, mga 18 to 20 pieces na ganito. Yun din, para sa mga bata. Pamigay natin, guys. Ayan. Doon. Si Dan, magiging Santa Claus siya doon. Let me know when you want me to cook your dinner, ha? Itong tatlo, galing to Paris, guys. Okay. So, first one. Ano ba to? Lipstick. Lipstick ata siya, guys. Easy peasy, easy peasy. Happy Punch. Hair cover stick. Hair cover stick. Very interesting looking. Look at that. Okay. So, lagay mo dyan sa mga ano mo. Kakalbuhan mo. Kakalbuhan mo. Ay, wala. Ayusin natin yan paglagay. Pero yan. Meron siyang product dito. Tapos merong applicator dyan. Gaganon mo lang siya. Tapos siguro kapag may mga bald spots ka. Ano to? Cleansing foam. Okay, cleanser. Soon Plus na cleanser. Ganyan yung itsura niya, guys. Yung ginagamit ko ngayon na cleanser is yung from COSRX, yung Good Morning Cleanser nila, yun yung gamit ko ngayon. Maganda siya. Kasi yung cleanser na gamit ko, yung galing Japan, yung Senka ba yun? Malapit na siya maubos. So, nag-introduce ako ng bagong cleanser, yun nga yung Good Morning Cleanser. So, ngayon, silang dalawa yung ginagamit ko hanggang sa maubos na yung Senka. Move on na talaga ako completely sa Good Morning Cleanser. Ano to? Oh, yes! Naubos na yung aking collagen cushion. Now, I have a new one. Perfect! Maganda to, guys. Sa mga naghahanap ng collagen cushion dyan, ang ganda nito. Gustong-gusto ko to. SPF 50+, tas PA, 3 pluses. Ito siya, oh. Naubos na kasi yung ganito ko. So, now, meron na akong pangalawa. Ngayon, itsura niya. Ang ganda-ganda nitong collagen cushion na to. Perfect! Ay, nakaka-happy yan. Ayun! Okay, ito naman, galing kay VT Cosmetics. Thank you so much, VT Cosmetics. Ang daming paghanap. Hala, parang meron ako nito, guys. Yeah, meron na ako nito nila. Doble-doble na. Pero ito yung sa Sika line nila. Sika X Hyaluronic na eye gel patch. Ayan, meron ako niyan. Hindi ko lang alam kung nadala ni Miss or kung nandun pa. Sika bubble, double mist. And then Sika cream. Ayan. Sa Sika line pala nila to. And then ito yung Sika smoother. Ayan. And then mild foam cleanser. Ayan. Ang laki nito, ha? Mild foam daw siya. And then mask. Yes! Sika Moisture Mask. Perfect! Always good yung mask na yan. Open for inspection. Ah, okay. Inopen ng Australian government yung aking ano. Ang ganda ng papel nila, ha? Ang ganda ng quality ng papel. Sililip ko yung links ng VT Cosmetics sa description box, guys. Now, ito, kung hindi ako nagkakamali, ito yung in-order ko sa Mecca. Hindi ako talaga nag-order na, guys, unless sobrang kailangan ko talaga. Wow, nice packaging! Very, very nice! As in, ang ganda ng packaging, ha? May pa ganito pa, na pwede kang mag-leave ng note. Kasi meron siyang double-sided tape, so dikit mo lang siya dyan. Very nice packaging, Mecca. In here is... parang may sample tayo. Okay. Body lotion. Perfect. Try ko yan. Magagamit ko yan for sure. And then, Coco Cabana cream. Water body cream. Ay, gusto ko yan. Bakit alam nila yung mga ibibigay sa akin?
Gusto ko to yung mga freebies nila lotion. Perfect. Thank you very much. And then, ito yun. Uy, they package it really nicely. Look at my package from Mecca. Look at this. Yeah. Parang ano naman yung binili ko. Yung binili ko ay... Arte-arte ba yung binili? Hindi naman pala ganun ka-special. Ito lang yung binili ko, guys. Mario Badescu na facial spray with aloe, cucumber, and green tea. Kasi ito talaga yung ginagamit ko. Kakabili lang natin ito nung nagpunta kami ni Dan sa, diba? Rundle Mall. Rundle Mall ba yun? Hindi ko na yeah, parang Rundle Mall ata. Nung binili ko yung iPhone ko. So, October. Diba? Isang buwan lang. Nagamit yung isang malaki. So, bumili na ako ng dalawa. Pero at least meron sa Mecca. Mag-order sana ako sa Mario Badescu website talaga sana ba. Hindi ko kasi alam na meron palang online yung Mecca. So, now, sa Mecca na ako bibili. Free shipping pa kapag dalawa. Kasi kapag naka-reach ka ata ng $30 free shipping. So, yan. Free shipping yan. Tapos, meron ka pang box na maganda. Tapos, wala pang plastic. Walang plastic, diba? Yeah, walang plastic. Bongga to. Puro papel at saka karton lang. Walang plastic except sa tape. Pero, yeah. Walang plastic. Galing. Yung iba kasi ang dami. Bubble wrap. Pero ito ang ganda, ha? Bongga. Anyway, ganda ng packaging nyo. Social. Anyway, that's it. That's everything, guys. Ayan, guys. Kainin na natin. 4:25 pa ng hapon. Pero, gusto ko nang kumain. Nagutom ako. Nag-ano ako kanina, nag-breakfast. Tapos, hindi ako nag-lunch. Kasi late na yung breakfast ko. Naging brunch na siya. So, kakain siguro ako ng isa. Tapos, mamaya siguro pag alis ni Dan, kakain ako ng isa pa. Binigyan niya ako ng fish sauce. Pinapili niya ako fish sauce or soy sauce. And sabi ko, anong recommend mo? Sabi niya, sa amin, fish sauce talaga kami kapag cold roast. So sabi ko, sige, try natin yung fish sauce. Na ang baho-baho ng kamay ko. So kain tayo ng isa. Ang galing nila mag-roll, no? Oh. Galing-galing. Ang dami niya daw customer eh. Bago pa kasi sila nag-open, sabi ko, that's good. That's good. Nakaka-happy na, successful ang mga tao, di ba? 2 weeks pa lang daw sila, tapos sobrang busy daw niya, which is really good. Okay, kain. That's good. Masarap yung pork. Babe. Party, my love? Party? No party. Nagluluto siya, guys. He's cooking his own dinner. Practice ba? Di ba, babe? Practice, babe, ba? Hoy! Practice? You're cooking salmon, yeah? Salmon and asparagus. How many minutes did you put it? 14. Did you put it the fish? Yeah, the fish, yeah. Okay. Hello? 14, yeah. That's good. Good job. Hatid natin si Danny Boy, guys. Punta tayo sa pub malapit sa bahay ng best friend niya. Tapos uwi. Tapos susunduin natin siya maya-maya. Bakit naka-ano yung wiper? Lamig! Parang minsan ang init-init maka-t-shirt ka lang at tapos minsan din ang lamig-lamig kailangan mag-jacket. Napaka-unpredictable ng ating weather. Nagsushoes pa ata si Danny Boy. Gwapo naman ang Danny Boy ko. Are you not gonna wear a jumper? Nah. Lamig kaya. Sige na, close it, babe. It's cold. Ready? Yep. Did we almost have it all? Na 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 again. I'm home, guys. I-edit ko lang tong video na to, itong vlog ngayon na napapanood nyo. I-edit ko siya agad-agad para bukas. Hindi na ako mag-i-edit, diba? Kasi Sabado bukas. So, transfer lang natin yung mga files. Ay, hindi ko pala ma-transfer kasi nandyan yung file sa inyo. Pero excited na ako sa bukas. Ano, guys? Vlog
Vlogmas! Tapos meron akong bagong intro. Nagpagawa ako kay Roslyn. Ililive ko yung link niya sa description box kasi meron siyang channel, guys. Bukas yung mapapanood yung intro na yan. Excited na ako sa intro. Anyway, transfer ko lang yung files, guys. Sana matapos ko yung edit. Sabi ni Dan, 10:30 daw ata matatapos. So, mga 10 siguro aalis na ako. Depende, tatawagan niya ako eh. So, hintay lang natin yung tawag niya. Malapit na ako matapos, guys. And wala pang 10. It's only 9:11 ng gabi. And nakaubos na ako ng isang, ano ba to? Hindi to platito. Parang maliit na, ano lang ata to? Lalagyan ng sauce. Anyway, naglagay ako dyan ng mga wasabi almonds na ubos na. Hindi na ako magdagdag. Busog na ako eh. Kumakain kasi ako dyan. Kaya nagutom ako. Kumakain ako. Sabi ko, gutom ako Tapos wala na akong cold roll. Anyway, yun yung vlog, guys. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you guys enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. See you bukas sa vlogmas. Bye.